Alamid Function Hall Hotel and Resorts. Napakagandang lugar. Mamaya-maya papasok tayo dyan. Shalalala, shalalala, Trans 50. Yan pala. 20. Lakad lang tayo. Ito po. 50 pala. Stop na. Stop. Sa ilo si Saet. Ngayon, ang bagaw. Ngayon, ano? Yeah. Magsawa ka dyan, kami video, kami picture. Pero haunted house? Kayo, God bless us all. Salamat ng marami. Uy, Bicolano ako.